Good day, class. This is Sir Emilio Titare Jr. and welcome to the day 37 of our mathematics class. Day 36 of our mathematics class. So this is a part of our Prove the Rational Theorem objective. And today's learning objective is to solve polynomial equation of degree greater than 2. So, on our day 35, quadratic equation yung pinag-usapan natin. Ngayon, magle-level up tayo. Dahil, katulad ng nasa example number 1 natin, find the rational root of 2x to the 5th power minus 9x to the 4th power minus 19x raised to 3 plus 3x squared plus 17x plus 6 is equal to 0. Okay, so dito, una nating i-identify, ano ba muna ang ating leading or ano ba ang degree ng ating polynomial? The degree of our polynomial is 5. Bakit po 5? Kasi po, 5 po yung pinakamataas na exponent kung mapapansin natin. So, kung 5 ang leading or kung 5 ang degree niya, ibig sabihin ilan ang zeros or roots ng ating polynomial equation? Okay, 5 as well. So ngayon, bago natin hanapin yung mga roots mismo, hanapin natin muna yung mga posible or yung mga pwede nating pagpilian na roots. So, una, identify natin ang P. P is equal to what? Positive, negative, 6. Ito pong constant term natin. How about our Q? Q will be equal to positive or negative 2, our leading coefficient. So, kunin lang natin yung kanilang ratio. P over Q is equal to positive or negative 6 over positive negative 2. Kunin natin yung factors ng 6. Ano yung factors ng 6? We have positive negative 1, positive negative 2, positive negative 3. Pwede ba ang positive negative 4? No. How about positive negative 5? Not as well. And the last one is 6. When we say factors, ito yung mga number na pwede mong i-divide sa 6 na hindi siya magkakaroon ng remainder. Pwedeng ipang-divide sa 6 pala. So, ang 6 pwedeng i-divide sa 1 ng walang remainder, ganun din sa 2, 3, and 6. How about 2? Ano-anong factors ng positive, negative 2? Its factors are positive, negative 1, and positive, negative 2. So, again, forgive me for meron na namang spikes, pero wag na natin ito pansinin sa future. Mahalaga na intindihan natin yung lesson natin. Okay, positive, negative 2. So, ngayon, isa-isa natin ipapares tong ating nasa yung factors ng P natin sa mga pares or sa factors ng Q. So, 1, 2, 3, 6, i-divide muna natin yan sa positive, negative 1. We will have positive, negative 1. Dito po galing yon. Then, ito, 2 divided by 1 is positive, negative 2. Next, 3 divided by 1 is positive, negative 3. 6 divided by 1 is positive, negative 6. Now, tapos na tayo sa ipares to sa ating 1. Punta naman tayo sa 2. 1 over 2 is positive, negative 1/2. 2 over 2 is 1. Given up po, nandito na ang unang ratio natin. Then 3 divided by 2 is positive, negative 3/2. And last, 6 divided by 2 is 3. Meron na po tayo nasulat na 3. So, hindi na natin isusulat ulit yon. So, ngayon, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 times 2 dahil positive negative value. So, meron tayong 12 na integers or rational roots na possible rational roots na pwedeng pagpilian. So, ngayon, next natin gagawin, copyhin natin yung ating coefficients. We have 2, negative 9, negative 19, positive 3, 17, 6. So, kung mapapansin natin, hindi or dito, dapat maging careful tayo sa sign natin. Bakit po? Kasi po, importante po yan. Dahil kapag nalito tayo sa sign natin, may chance na or magkakamali tayo.
So, una, pili tayo dito sa 6 na choices natin. Let's start with positive 1. I-check natin kung tama ba ang positive 1, kung siya ba ay isang root. Kasi, paano natin malaman kapag nag-0 ang remainder? So, dapat hindi mag-0 ang remainder. So, 2, bring down 2. Okay, next, multiply it by positive 1, it will be equal to 2. Then, add, magiging negative 7 times positive 1 is negative 7. 19 or negative 19 plus negative 7, same sign. So, i-add lang natin and copy yung sign. So, 26 times 1 is negative 26. Plus 3 is negative 23. Times 1 is negative 23. Then, add natin, magiging negative 6. Negative 6 times 1 is negative 6. Add natin yung positive 6 sa negative 6 equal to 0. Kung mapapansin natin, ang remainder ay isang 0. Therefore, ang positive 1 ay isang root. Again, dito, dahil sure na tayo, si positive 1 ay isang root. So, check na siya. Ngayon, sunod natin i-check kung yung ibang integer ba natin ay, or ibang root natin ay, what do you call this? Roots din. Yung ibang possible roots natin or yung dito sa pagpipili natin ay roots din sila. So, tapos na tayo sa positive 1. Ngayon, try natin. Negative 1. Negative 1. Pero ngayon, hindi na natin kokopyahin tong mga original coefficients natin. Sisimula tayo or ang gagamitin natin, etong mga nakuha nating sagot from our previous synthetic division. Again, ito na yung kukunin natin. I-check natin kung divisible ba by negative 1 yan. Again, dito na tayo mag-i-start. So, let us bring down 2. Then, multiply by negative 1. So, magiging negative 2. Add, magiging negative 9 times negative 1 is positive 9. Ngayon, negative 26 plus positive 9 is negative 17. And when we multiply it by negative 1, it will be positive 17. Add natin, magiging negative 6 times negative 1, positive 6. Negative 6 plus 6 is 0. Ang remainder natin dito ay 0. So, ibig sabihin, ang negative 1 ay isang root. Dahil tapos na tayo sa 1 at sa negative 1, punta naman tayo sa positive 2. Mag-try tayo ng positive 2. Check natin kung tama din to. Kung mali, okay lang. Proceed tayo sa iba. So, bring down 2, multiply by positive 2, magiging positive 4, then add, magiging negative 5. 5 times positive 2 is negative 10, sorry. Negative 10, add natin, magiging negative 27 dahil same sign, so i-add lang sila, then copy the sign. Negative 27 times positive 2 is negative or negative 54. And kapag in-add natin to, magiging negative 60. Kung mapapansin natin, ang remainder natin is not equal to 0. Then, ibig sabihin, hindi siya root. Dahil hindi siya root, babalik tayo dito. Sa ating, dito po. Dito na tayo babalik. So, copy natin yung 2, negative 9, negative 17, negative 6. So, from there, pwede tayong mag-try ng negative 2, pero hindi po yung tama. So, para hindi na tayo madaming trial, dediretso na to tayo sa negative 1/2. Try natin yung negative 1/2. Ang negative 2 is wrong or hindi rin roots, positive negative 3, hindi rin siya roots. Pwede nating isolve para ma-confirm natin na hindi sila roots, pero mahaba yung video natin. So, sinasabi ko na agad. Pero kayo, kung magsasolve kayo at nakita nyo hindi sila tama, okay lang yun. Ang mahalaga, na-confirm nyo na mali or hindi siya roots. Yung mga
possible roots. So, dito, bring down 2 times 1, negative 1 half magiging negative 1. Add natin, magiging negative 10 times negative 1 half magiging positive 5. Kasi po, 10, 10 kalahati. So, 5 yun, di ba? Negative. Parehong negative. So, magiging positive. Ngayon, kapag in-add natin to magiging negative 12. Again, this is negative 12. And negative 12, 12 kalahati, parehong negative, magiging positive 6. So, dito, magiging 0 ang remainder natin. Therefore, confirmed, si positive 1 half ay si negative 1 half ay isang root. Okay, so, ang natira na lang is 2, negative 10, tsaka negative 12. Anong susunod natin? Try naman natin ang meron na tayong 1, 2, 3, tatlong roots. So, punta tayo naman sa positive 6. Pwede din natin itry ang positive, ang negative 6, pero hindi po yun tama. So, diretso tayo dito. Bring down 2 times 6 is 12. 12 times 12 plus negative 10 is 2. 2 times 6 is positive 12, negative and positive 12, additive inverse sila. So, this is 0. So, kung mapapansin natin dito, ang ating sagot for this one is, or ang ating remainder is equal to 0. Ibig sabihin, check. Siya ay isang roots. So, kapag nilagay natin to sa x minus c na form, x minus c, itong positive 1 magiging x minus 1. Then, ito namang negative 1, kapag nilagay natin yan sa x minus c na form, magiging x plus 1. Mababaliktad yung sign. Sorry, nagmukhang 4. Kakaroon po tayo ng konting technical difficulties. So, x plus 1. Okay, x plus 1. Again, babaliktarin natin yung sign ha. So, instead na plus 1, naging minus 1 dito. Dito naman negative 1. So, plus 1. Dito naman po magiging x plus 1 half. Kinukuha lang natin yung factors. Then, dito naman magiging x minus 6. Meron na tayong 1, 2, 3, 4 na roots. Saan natin makuha yung pang-5? Dito po. So, magiging 2x plus 2. Anong common, ano yung common factor nila? 2. So, pwede natin ilabas yung 2. Magiging x plus 1. So, ibig sabihin, yung pang-5 root ay another negative 1. So, dalawang negative 1, isang positive 1, isang negative 2, isang positive 6. Yun po yung mga factors. So, kapag sinulat natin yan, ito na, 2 times x plus 1 times another x plus 1, then x minus 1, then x plus 1 half, 1 half po iyan, then plus x, times x minus 6 equal to 0. So, ayan po. So, bali, ang roots natin ay 1, dalawang negative 1, or ang roots natin ay 1, negative 1 half, 6, and negative 1 multiplicity
multiplicity. Pagpasensyahan nyo na. Medyo nagloloko. One multiplicity of 2. Ibig sabihin yan, ang ibig sabihin ng negative 1 multiplicity of 2, ibig sabihin, dalawang negative 1. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 kasi negative 1 multiplicity of 2. So, sinasabi lang kung ilang negative 1 para hindi tayo malito. So, 1, negative 1 half, 6, and dalawang negative 1 ang roots ng ating example number 1. Ngayon, punta naman tayo sa example number 2. Sana hindi tayo nalito dun sa ating example number 1. Sa example number 2 natin, ang hinahanapan naman natin ay 6 raised to 4 minus x raised to 3 minus 24x squared plus 9x plus 10 equal to 0. So, para mahanap to, hanapin muna natin yung p or identify natin yung p, identify din natin yung q. So, ang ating p ay positive negative 10, ang ating q naman is positive negative 6. Then, ang ating p over q ay magiging positive negative 10 over positive negative 6. Then, kunin natin yung factors nila. Factors ng 10 is positive negative 1, positive negative 2. Pwede ba ang positive negative 3? No. How about 4? No. 5? Yes. 6, 7, 8, 9 is not correct or not a factor or not factors of 10. And last one is 10. Ngayon, punta naman tayo sa 6. Positive 1 or positive negative 1. Basically, lahat may factor na positive negative 1. Next, positive negative 2. 3, pwede. 4x, 5x, 6 is pwede. So, isa-isa nating i-prepare yan sa ating mga numbers sa baba or factors natin sa baba. So, pag i-prepare natin sa 1, parang kukopyahin na lang natin tong nasa taas. So, magiging positive negative 1, positive negative 2, positive negative 3, positive negative 4, 5 pala. Then, anong sunod? After ng 5 is positive negative 10. Then, ito naman yung 2, i-divide natin sa 2. Which is 1, meron na po. 2. Next, 5 over 2, wala pa. So, positive negative 5 over 2. Next, 10 over 2 is 5. Meron na po. So, tapos na tayo. Next naman, 1 over 3. So, positive negative 1 over 3. Next, 2 over 3. Positive negative 2 over 3. Next is 5 over 3, positive negative 5 over 3, and last is 10 over 3, positive negative 10 over 3. Then, ang kasunod nun, pasensya na, papuntang impyerno ang sulat ni Sir. Tapos na tayo sa 3. Ngayon, i-divide naman natin sa 6. So, ang sunod is positive negative 1 over 6, positive negative 2 over 6, positive negative 5 over 6, and last is positive negative 10 over 6. Or kapag nilagay natin sa lowest term, magiging 5 over 3. So, hindi na natin isusulat. So, tuldok na yan. So, ayan, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Tama ba? Oops, hindi pala kasama ang 3. Sorry. Again, hindi kasama ang 3 ha. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, basically, meron tayong 24 na pagpipilian. So, sir, may shortcut ba tayo dyan para malaman natin kung ano yung mga isa-solve natin at kung ano yung hindi? Actually, pwede tayo magkaroon, wala tayong way para malaman. Ang talagang way lang is
isolve natin isa-isa. So, okay lang yon na mag-solve tayo isa-isa. Pero kung kaya nyo namang malaman agad-agad, why not, 'di ba? So, ngayon, ang gagawin ko, isa-solve ko agad yung mga tamang roots para mabilis ang ating video. So, kanina dun sa number 1, merong isang hindi tama, dinaanan pa rin natin para lang masabi natin na okay lang ang magkamali. So, ang una natin is positive 1. Punta tayo sa positive 1. So, kapehin natin 6, negative 1, negative 24, positive 9, and positive 10. So, nakopya ko yung positive, which is fine. Kahit meron o walang positive. So, bring down 6 times 1 is 6. Add 5, multiply 5 again, add, magiging negative 19, then multiply, negative 19 pa din. Add, magiging negative 10, multiply, negative 10 pa din. And kapag inad natin ang positive and negative 10, 0 kasi additive inverse sila. So, 0 ang remainder natin. Ibig sabihin, check, isang factor ang positive 1. Next, punta naman tayo, patapos na tayo sa positive 1, punta tayo sa negative 1/2. Yan, fraction naman. So, bring down natin yung 6. Multiply sa 1/2, kalahati, magiging, or 6 na kalahati, magiging 3. Positive or negative? Negative kasi magkaiba ng sign. So, add natin, magiging positive 2. Dalawang kalahati ay 1 or negative 1 kasi magkaiba ng sign. So, add natin to magiging negative 20. So, negative 20 na kalahati, or kakalahatiin mo yung negative 20, then, parehong negative, so magiging positive 10. Dahil positive 10 plus negative 10 ay equal sa 0, remainder natin ay 0. So, ibig sabihin, siya ay isang factor. Next, punta naman tayo sa negative 2. Try natin negative 2. Again, kapag kayo nakakuha ng maling sagot, okay lang po. 6, copy lang natin, times negative 2 is negative 12. Add natin, magiging negative 10. Multiply by negative 2, magiging positive 20. Add 0. So, magiging, ang final answer will be, or, ang remainder natin ay 0. Ibig sabihin, si negative 2 ay isang factor. Kung mapapansin natin, ang natira is 6 minus 10 or 6 and negative 10. 6, so magiging 6x minus 10 ang answer natin. So from this one, pwede tayo mag-extract ng positive 2, magiging, or divide natin pareho ng positive 2, so magiging 3x minus 10. So, dito, isulat na natin yung mga factors natin. So, magiging 3 ay 2 times 3x minus 5 na lang pala kasi i-divide sa 2. Sorry. Hindi na 10. 5 na lang. So, minus 5 ay 5. Next, dito, positive 1, so magiging x minus 1. Ito po, minus 1/2 or negative 1/2 magiging x plus 1/2. Then, ito, negative 2 magiging x plus 2. Very good. Again, dapat babalik rin natin yung sign. Plus 2. Pasensya na ulit sa mga sungay-sungay na yan. So, meron tayong 1, 2, 3, 4 na factor ng x. Kasi po, nasa 4th degree tayo. Yung panglima po pala ay ito. 3x minus 5. Ang gagawin natin sa 3x minus 5
equate natin yan sa 0. Bakit po? Dahil nga po, kapag minultiply yan, sabi sa product rule, isa dyan, or pwedeng lahat yan equal sa 0. So, pwedeng ito equal sa 0. Gamit tayo ng addition property of equality, magiging 3x equal to positive 5. Then, divide both side by 3, magiging x is equal to positive 5/3. So, ito po yung limang or pang-apat na root. So, ang root natin is positive 1, negative 1/2, then negative 2, and positive 5/3. Ito po ang mga roots natin. So, that would be all for today. I hope you learned something. Kahit na medyo nakakabaliw yung ating topic at mahaba. See you sa ating next lesson. Goodbye, class!